Para sa mga headlines, weather forecast, Pag-asa, ang cold season ay patuloy pa rin. In local news, halos 50 bahay ang natupok sa matinding sunog sa Cagayan de Oro. Tinutulan ni dating Mayor Oca ang paninisi sa pamahalang lungsod ng mga opisyal ng barangay hinggil sa isyu sa basura. Ang pagbibigay ng mga pasilidad ng MES Sortel ay mahalaga para sa paglalagay ng kable sa ilalim ng lupa. Para sa national news, PERMA, mas gusto ng mga nag-aambag sa TV ad na nagpo-promote ng charter chains na panatilihing confidential ang kanilang mga pangalan. Pinagtitibay ng mga eksperto ang bisa ng proactive transparency laban sa disinformation ng China. For the international, ang pagkawala ng yelo sa Greenland ay katumbas ng 36 na beses sa lugar ng New York na nagpapakita ng isang makabuluhang pag-alala sa planeta. Entertainment, nararanasan ni Bambo ang nostalgia sa panahon ng rehearsals para sa River Maya reunion. Nakatakdang ipalabas ang What's Wrong with Secretary Kim sa Vios sa Marso. Para sa sports, nagpahayag ng Pag-asa si Ivy Lacsina na hindi siya titigan ng kanyang mga dating kasamahan sa F2. Handa ang Pilipinas na maging host ng Olympic Swimming Qualifier. Para sa international feature, nilalayon ng Tory boards na magdala ng kakaiba sa pang-araw-araw na buhay sa New York Fashion Week. Trivia, ano ang pinakamataas na punto ng Earth kapag sinusukat mula sa gitna nito? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gallego. Weather forecast, Pag-asa, ang cold season ay patuloy pa rin. Nagpapatuloy ang malamig na panahon sa Cebu habang malakas ang pagbabalik ng hilagang silangan, amihan na nagdadala ng malamig na hangin mula sa China at Siberia. Sinabi ni Alfredo A.I. Kiblat, hepe ng Pag-asa sa Mactan, ang pagpapatuloy na ito katatapos ng monsoon break, ang Cebu ay magtitiis ng mas malamig na temperatura sa paligid ng 25 degrees Celsius na may pinakamataas na 30 degrees Celsius. Inasahan ang heat index sa 33 o 34 degrees Celsius na sumasalamin sa nararamdamang init. Bagamat tumataas ang bilis ng hangin sa 40 km per hour dahil sa amihan, walang gale warning sa Central Visayas na tinitiyak ang ligtas na paglalakbay sa dagat. Tinataya ang hiwalayan na pag-ulan, hindi nagunay sa tropical na depression, ngunit naiimpluwensyahan ng umiiral na sterlis. Sa pangkalahatan, inaasahan ang patas ng mga kondisyon hanggang February 16 kung saan ang araw ng mga puso ay inaasahang maaraw at bahagyang maulap na may kaunting pagkakataong umulan. For the local news, halos 50 kabahay ang natupok sa matinding sunog sa Cagayan de Oro. Sa Cagayan de Oro City, daang-daang residente, humigit kumulang 60 kapamilya ang nawala ng tirahan dahil sa matinding sunog sa Phase 1, St. John, Barangay Puntod, kahapon ng hapon. Inuulat ng Barangay Captain Alexis Dasser na halos 50 bahay ang napiktuhan ng sunog. Sa kabutihang palad, walang residenteng naiulat na nawawalan, ngunit ang ilan ay nagtamo ng minor injuries habang tumutulong sa paglikas. Ang investigador ng BFP na si SFO2 Jezreel Lazaga
ay umiiwas na ibunyag ang sanhi ng sunog habang nagpapatuloy ang investigasyon na inahayag ang tinatayang structural damage na humigit kumulang 2 milyong piso. Ito ang pangatlo o ikaapat na insidente sa kaparehong lugar na may katulad na pangyayari noong nakaraang linggo kung saan 11 bahay din ang natupok sa malaking sunog sa Chavez, Ibarle Streets, Barangay 30. Tinutulan ni dating Mayor Oka ang paninisi ng pamahalaang lungsod sa mga opisyal ng barangay hinggil sa isyu sa basura. Tinutulan ni dating City Mayor Oscar Moreno ang nakitang kapabayaan at paninisi ng pamahalang lungsod hinggil sa isyu ng unmanaged waste sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ito ay matapos ipatawag ng City Local Environment ang Natural Resources Office o CLENRO ang mga opisyal ng barangay para bigyang diin ang mahigit pa na nagpapatupad ng mga batas sa pangongolekta ng basura sa lungsod. Binigyang diin ni Moreno na kapwa may limitadong resources ang mga barangay at pamahalaang lungsod kaya dapat magtulungan para mapanatili ang kalinisan at kaayusan laban sa mga basura sa lungsod. Bago ito, sinabi ni CLENRO Manager Engineer nagbabala si Armen Cuenca na ang mga barangay na hindi naninindigan sa kalinisan sa kanila mga lugar ay maaring humarap sa legal na aksyon mula sa DILG Ombudsman at DENR ngayong taon. Ang wastong pagtatapon ng basura sa lungsod ay nanatiling isang makabuluhang isyu dahil sa hindi sapat na pagsisikap ng ilang responsableng partido. Ang pagbibigay ng mga pasilidad ng Mesotel ay mahalaga para sa paglalagay ng kable sa ilalim ng lupa. Ang potensyal ng paglipat ng underground cabling infrastructure mula sa Misamis Oriental Telephone Co. o Mesotel na pag-aari ng probensya patungo sa Cagayan de Oro City Hall ay nakahanda upang simulan ang underground na paglalagay ng mga wall sa loob ng lungsod. Binigyan din ni Regional Director Teodoro Buenavista ng National Telecommunications Commission o NTC Region 10 co-chairman ng Task Force Clarix ng serbisyuhan sa kable kasama si Mayor Orlando Clarix Uy ang kahalagahan ng kasunduan sa pagitan ng lungsod at Misamis Oriental para sa pagpapabilis ng pinakahihintay na installation ng telecommunication at mga linya ng kuryente sa ilalim ng lupa. Ang iminumungkahing pilot project na umaabot sa 1.4 km mula sa Fernandez Street hanggang Claro M. Recto Avenue ay nakakatakdang magsimula sa tanggapan ng Vélez Street ng Mesotel. Plano din ng task force na magpakilala ng ordinansang nagtatatag ng mga pamantayan para sa pagtatayo ng poste at pagkakabit ng telecom at mga linya ng kuryente para maalis ang hindi magandang tingnan na mga nakabitin o spaghetti wires sa Cagayan de Oro City. Layunin ng task force na simula ng wire clearing activities sa Pebrero, simula sa Vementa Boulevard sa Barangay Carmen hanggang sa bahagi ng uptown area ng lungsod. Dumaan kami sa maraming displaying bulaklak at ito ay perpekto para sa buwan ng pag-ibig kaya panoorin natin ito. Last year pa ko nagsugod for Talag-Talag. Kani siya ma'am sa Valentine's price na may 350 na ni siya. Then kani ang ako ang ingani, naani siya sa 500 to 700. Depende sa atong design. Ang kani atong mga staff toys, teddy bears is worth 100 each lang na siya. Ingani siya, with wrap na siya, then ingani nga kuan 500. Kung mag-customize sila sa itong flowers, mag-itemize na lang din sila kung pila ang labor sa materials nga ilang magamit, then ang cost sa flowers nga ilang ganaan. So kung halimbawa magkanang usa man nakakontak sa imo kung may magpahimo, okay. Nami Facebook page sa Colette Flower Shop, situated at Our Lady of Manaoag Town Center. Then nakavisit po sila dito sa shop kay everyday man ni open. Karong Valentine's, naram ako gapon diri sa Our Lady of Manaoag, pero nako dapit sa gate. Then dire dayon din sa FB din ang mga Facebook page. Pwede ko ninyo ma-contact anytime. So sa karon man kay kami naman Valentine's, bago na nagpa-book mo
Sa karon ubay-ubay na sad sila. So early reservation is mas maayo kay limited ang stock sa atong roses. Kaya mahal gid kayo ang supply sa rose. So dapat mas sayo sila magkuan, magpa-reserve, mas maayo kaya ron magahingan gid sila. Dito sa barato kay Pinakabarato, inagat tayo pinakabarato at least 100, isa na siya ka rose na siya wrap. Oo. Up to, depende na din sa budget. Ang pinaka-maximum is nasa mga 3,000, 2,000. Pero na siya mga teddy bear, na siya chocolates, add-ons na lang na sila. Okay. Hi everyone. Si Colette di Aini, and pwede mo makabisita diri sa ako, diri sa Kauswagan, Our Lady of Manawag Town Center. Then na po tayo Facebook page, Colette Flower Shop. Then anytime message lang, kaya feel free to message me, then available ta per me.
Para sa National News, PERMA, mas gusto ng mga nag-aambag sa TV ad na mag-promote ng charter chains na panatilihing confidential ang kanilang mga pangalan. Iginigiit ng mga eksperto sa seguridad ng Pilipinas na epektibong nalabanan ng Proactive Transparency Initiative ng bansa ang lumalaking disinformation ng China tungkol sa West Philippine Sea. Binigyang diin ni Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, ang mapanghamong pagbabago mula sa isang dekada ng non-publications sa lugar ngunit nagpahayag ng pagmamalaki sa patuloy na suporta mula sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Ang inisyatiba na inulunsad pagkatapos ang insidente ng Chinese Coast Guard ay naglalayong ilantad ang pananalakay ng China at makuha ng suporta sa international at civil society. Bagamat kinikilala ni Dr. Benjamin Goyrigolzari ang pagiging epektibo ng assertive transparency, binabanggit niya na ito lamang ang maaring hindi makasigurado ng tagumpay ng West Philippine Sea. Binigyang diin ni Tariela ang pag-iingat sa transparency para sa political leverage lalo na sa darating na midterm elections. Pinagtibay ng mga eksperto ang bisa ng proactive transparency laban sa disinformation ng China. Iminumungkahi ng mga eksperto sa seguridad na ang Proactive Transparency Initiative ng Pilipinas ay epektibong nalabanan ang tumaas na disinformation ng China sa West Philippine Sea. Sinabi ni Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, ang mga hamon sa pagbabago ng matagal ng kaugalian ng hindi pagsasapubliko ang mga aktibidad sa lugar. Ngunit, binigyang diin ang patuloy na suporta mula sa mga ahensya ng gobyerno. Ang Transparency Initiative ay nakakuha ng momentum pagkatapos ng isang insidente na kinasasangkutan ng China Coast Guard na humantong sa pagtaas ng kamalayan at international na suporta. Habang kinikilala ang paggamit ng China ng social media at mga troll para sa disinformation, binigyang diin ang mga eksperto ang kahalagahan ng institutionalize ng assertive transparency bilang isang patakaran upang komprehensibong kontrahin ang mga gray zone. Itinampok ni Tariela ang papel ng civil society na binanggit ang suporta ng Atin Ito Coalition. Ang epekto ng inisyatiba sa pagpapataas ng kamalayan at pagkontra sa pananalakay ng China ay nakakita bilang isang mahalagang elemento. Kahit na ito lamang ay maaaring hindi humantong sa tagumpay sa West Philippine Sea. For the international news, ang pagkawala ng yelo sa Greenland ay katumbas ng 36 na beses sa lugar ng New York na nagpapakita ng isang makabuluhang pag-aalala sa planeta. Sa nakalipas na 3 dekada, ang Greenland ay nakaranas ng pagkawala ng yelo na katumbas ng 36 beses sa laki ng New York City. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala noong Martes, ang pagbabago ng dating nagyayelong mga kalawakan sa baog na bato, basang lupa at palumpong na lugar ay nagreresulta ng doble ng mga halaman sa Greenland sa pagitan ng kalagitnaan ng 1980s at kalagitnaan ng 2010. Ang basang lupa lamang ay 4 na beses na sa panahong ito. Ang pagsusuri sa imahe ng satellite ay nagsisiwalat ng pagkawala ng 28,707 kilometro kwadrado. Humigit kumulang 11,000 milya kwadrado ng yelo, nagpapataas na mga alalahanin tungkol sa mga dumadaloy na epekto sa pagbabago ng klima at pagtaas ng level ng dagat. Ang mas mainit na temperatura ng hangin na nagtutulak sa pagkawala ng yelo ay humantong sa pagkatunaw ng permafrost, pagpapakawala ng carbon dioxide at methane na nag-aambag ng global warming.
Nagbabala ang pag-aaral sa karagdagang pagkawala ng yelo, nagtitrigger ng mga reaksyon na nagpapatindi sa pag-greening ng Greenland na may mga implikasyon para sa katatagan, infrastruktura at mga katutubong komunidad na umaasa sa mga natural na ekosistema. Ang pag-init ng Greenland sa 2 beses sa pandaigdigang mean rate mula noong 1970s ay binigyang diin ang pagkaapurahan ng pagtugon sa mga pagbabagong ito sa kapaligiran. Para sa entertainment, nararanasan ni Bambo ang nostalgia sa panahon ng rehearsals para sa River Maya reunion. Habang naghanda sina Bambo Manyalak, Rico Blanco, Mark Esqueta at Nathan Azarcon para sa naiibang River Maya reunion concert sa February 17, ipinahayag ni Manyalak ang pakiramdam ng nostalgia sa panahon ng rehearsals, na isinalang-alang ito ang pinakakasisiyang bahagi ng kanilang paghahanda. Sa pagmumuni-muni sa pagpapatugtog muli ng musika at pag-awit ng magkasama, binanggit niya ang pagmamadali ng mga alaala. Sa kabila ng ebolusyon ng banda mula noong unang album nito noong 1994, kung saan nagpaalam si Manyalak noong 1998 at umalis si Azarcon noong 2001, layunin ng paparating na konsyerto na ipagdiwang ang mga tagumpay ng lokal na eksena ng musika sa mga dekada. Tiniyak ni Manyalak ang mga luma at bagong tagahanga na ang set na hinihanda para sa muling pagsasama ay isang makabuluhang milestone na nangangako sa isang kasiyasiyang karanasan. Nakatakdang ipalabas ang What's Wrong with Secretary Kim sa Vio sa Marso. Manila, inanunsyo ang Vio Philippines at Dreamscape Entertainment ang paparating na March release ng Philippine adaptation ng sikat na South Korean series na What's Wrong with Secretary Kim na tampok sina Kim Cho at Paulo Avellino, eksklusibo sa Vio. Ang proyekto ng pakikipagtulungan para sa 2024 na ginagawa ng Dreamscape Entertainment ay inaasahan ng mga tagahanga. Sina Cho at Avellino ang gaganap sa mga papel ni na Secretary Kim at Mr. Vice Chairman na orihinal na ginampanan ni na Park Min-young at Park Seo-joon kasunod ng tagumpay ng mga nakaraang adaptasyon tulad ng The Broken Marriage Vow at Flower of Evil. Ito ang tanda ng isa pang collaboration ng ABS-CBN at Vio. Tampok din ang mga bida sa patuloy na primetime series na Linlang, the version ng teleserye. Para sa sports, nagpapahayag na pag-asa si Ivy Lacsina na hindi siya titigan ng kanyang mga dating kasamahan sa F2. Manila, kinikilala ni Ivy Lacsina ang dating kasama ng nabuwag na F2 Logistic Cargo Movers na mga kakayahan ng kanyang mga dating kasamahan sa kupunan at nagpahayag ng nostalgia para sa buno ng kanilang ibinahagi. Si Lacsina, ngayon ay bahagi ng Next Led Squad, ay nagmumuni-muni sa pagharap sa kanyang mga dating kasamahan sa darating na 2024 PVL All-Filipino Conference. Sa kabila ng pagdisband ng team, maayos siyang lumipat sa NX-led na binigyang diin ang patnubay ni Coach Taka sa pagtulong sa kanya na umangkop sa bagong dynamics ng team. Kinikilala ng 24 taong gulang na manlalaro ang pangangailangan na magpatuloy at kumuha ng iba't ibang mga landas sa taong ito, na nauunawaan na ang mga bagay ay hindi maaaring manatiling pareho. Handa ang Pilipinas na maging host ng Olympic Swimming Qualifier. Manila, ang pararating na 11th Asian Age Group, ang mga kampyonato sa Pilipinas na nakaschedule mula February 26 hanggang March 9 ay idiniklara bilang Olympic qualifying event para sa mga Paris Olympics gaya ng inihayag
ng mga organizer. Ang New York Clark City Aquatic Center sa Capas, Tarlac ang mag-host ng kompetisyon na nagtatampok ng swimming, diving, artistic swimming at water polo. Habang swimming lang ang nagsisilbi bilang qualifier, inaasahan ng mga organizer ang pagdagsa ng mga kalahok at bansa dahil sa bagong itinatalagang Olympic qualification status. Inaasahang lalaban ang humigit kumulang 1,300 atleta mula sa 31 kabansa na nag-aalok ng pambihirang pagkakataon para sa Pilipinas na mag-host ng mga kalibreng atleta at sa aquatics. Ang kaganapan ay magiging isang makabuluhang plataforma para sa mga manlalangoy at naglalayong makamit ang mga oras ng kwalifikasyon para sa Paris Olympics. Para sa international feature, nilalayo ng Tory Burch na magdala ng kakaiba sa pang-araw-araw na buhay sa New York Fashion Week. Sa paglalakad sa runway ng New York Fashion Week sa mga himig ng The Cure and Joy Division, ipinakita ang mga modelo ang mga palda na inspirasyon ng mga lampshade sa pagdiriwang ng Tory Burch ng pagbabago ng araw-araw sa isang bagay na hindi pangkaraniwan. Ang matingkad at paminsan-minsan ay makintab na mga palda na nakatayong mag-isa sa baywang ay ginawa upang tiklop na kahawig ng origami ayon sa taga-disenyo. Si Burch ay minarkahan ang ika-20 anibersaryo ng kanyang tatak ay nagpahayag ng kanyang pananaw na gawing kahanga-hanga ang mga pang-araw-araw na sandali. Itinampok ng kanyang koleksyon ng Fall-Winter 2024 ang mga natatanging palda na ito na ipinaris sa magaan na mga pang-itaas na nagpapakita ng kontemporaryong evolution sa kanyang klasikong aesthetic. Pinaghalo ang mga light material na may mga detalye tumutukoy sa karakter tulad ng mga row-cut seams at multicolor fringe. Ang bagong koleksyon ng taglagas-taglamig ng Carolina Herrera na nailarawan sa pamamagitan ng mga tumpak sa silhouette at pinahusay ng mga ruffle at borda ay nagpapanatili ng mga klasiko ng fashion house na may na-refresh na paleta ng kulay na nagpapakita ang isang babaeng may kumpiyansa at optimismo sa mundo ayon kay Wes Gordon, ang artistikong direktor. Para sa trivia, ano ang pinakamataas na punto ng Earth kapag sinusukat mula sa gitna nito? Habang ang Mount Everest na matatagpuan sa Nepal at Tibet, ang karaniwang itinuturing na pinakamataas na bundok sa Earth ay umaabot sa 8,848 metro o 29,029 talampakan sa tuktok nito. Hindi ito ang pinakamalayo sa punto mula sa sentro ng Earth. Dahil sa hindi spherical na hugis ng Earth, ang Mount Chimborazo sa Ecuador na matatagpuan lamang sa 1 degree sa timog ng equator ay nagtataglay ng pagkakaiba bilang ang pinakamalayong punto mula sa gitna ng Earth. Bagamat ang tuktok ng Chimborazo ay 6,268 metro o 20,564 talampakan sa ibabaw na antas ng dagat. Ang umbok ng Earth sa Ecuador ay naglalagay nito ng higit sa 2,072 metro hanggang 6,800 talampakan na mas malayo sa gitna kumpara sa tuktok ng Everest. Kapansin-pansin, ang Mauna Kea sa Hawaii ay nalampasan ang Everest bilang pinakamataas na bundok na tumataas ng higit sa 10,210 metro o 33,500 talampakan mula sa base hanggang tuktok na nagmumula sa ilalim ng karagatang Pasipiko. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe
follow, like, and share Pinoy Rab sa YouTube channel at maraming salamat sa panonood ng Pinoy Rab News Channel Cagayan de Oro. Humihingi ako na isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga update at impormasyon. Ulitin, maraming salamat at magandang araw.